Presyo naman po ng karne sa Dagupan City nananatiling matatag habang papalapit ang Kapaskuhan. Para naman sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Unti-unti nang lumalakas ang bentahan sa hanay ng mga nagtitinda ng karne dito sa pampublikong pamilihan ng Dagupan City. Nananatiling matatag ang presyo ng karne ng baboy sa Dagupan City Malimgas Public Market sa kabila ng unti-unting pagtaas ng demand habang papalapit ang Kapaskuhan. Ayon sa mga manininda, lumalakas na ang bentahan ng karne at unti-unti nang nakakabawi ang ilan sa puhunan kumpara noong Nobyembre na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Itong sasapi yung Christmas, mas mabenta kami ngayon kaysa last month. Kasi syempre yung mga maghahanda sa Pasko, ganyan. Kaya medyo okay yung bentahan ngayon. Makakabili na sila ng mura, hindi kagaya nung ilang buwan na kahirapan po. Pinabatid na tuwing Kapaskuhan at pagsalubong sa bagong taon, karaniwang bumabawi ang bentahan dahil sa pagdagsa ng mga mamimili. Sa kabila nito, wala pang naitatalang pagtaas sa presyo ng karne ng baboy. Bukod dito, nananatili namang stable ngayon ang presyo ng karne. Sa kasalukuyan, ang presyo ng karne ng baboy sa Dagupan City Malimgas Public Market ay 370 pesos kada kilo para sa laman at pork chop, 330 pesos kada kilo para sa ribs at pata at 380 pesos kada kilo naman para sa liempo. Kaugnay nito, ayon pa rin sa mga tindera na nanatiling sapat ang supply ng karne sa merkado. Inaasahang magpapatuloy ang pagdami ng mamimili hanggang matapos ang holiday season at pagsalubong sa bagong taon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.